Hello mga amigo at isa na namang pakikipagsapalaran sa kalsada. Yan, pakikipagbardagulan na naman tayo sa ulan at traffic. Ayan. Galing tayo dito sa isang part ng Pasig. Papunta tayo doon sa isang part naman kung saan meron tayong mga kliyente rito na bibisitahin. Ayan, samahan niyo po kami sa ating pagbabiyahe o pagpakikipagbardagulan sa trapiko at saka sa ulan. Kasi hindi na tumitigil yung ulan mga amigo. Ayan na mga amigo, eksaktong pinanggalingan po natin ngayon sa may Evangelista Avenue sa Pasig din po ito. Hindi ko alam kung anong distrito itong Evangelista. At saka yung pupuntahan po natin ngayon on the way tayo sa pinagbuhatan na Pasig City. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating pagbabiyahe. Bagamat matraffic at maulan, hindi po tayo titigil yan dahil ayan po ay trabaho ng isang driver, buhay driver po dito sa Metro Manila. Ayan, nakalabas na po tayo ng Evangelista, on the way na po tayo ng pinagbuhatan Pasig City. Ayan mga amigo, at tuloy-tuloy lamang po tayo. Yan talaga ang buhay ng isang driver. Bagamat medyo mahirap, tsaga-tsaga lang po at papasambat, pahirap ng pahirap yan. Talaga ganyan ang buhay. Yan mga amigo, tuloy-tuloy tayo at samahan niyo po ang inyong driver at ang inyong social worker sa pagbisita sa ating client, mga amigo. Ayan, tuloy-tuloy lang po at sama po tayo at makinig po tayo ng music. Ayan mga amigo, muling nagbabalik ang inyong amigo sa kalsada, ang buhay driver po lamang. At time check po muna tayo bago tayo mag-shoutout sa ating mga kaibigan. Time check po ay at 11:05 na po ng tanghali. Ayan, oras de peligro na. Pero ang inyong amigo ay patuloy pa rin nagtatrabaho. Talagang kanya ng buhay ng isang driver. Sa ngayon, nandito na tayo sa may medyo hindi na natin kabisado yung lugar na to, mga amigo. Pero tuloy ka pa man, tuloy-tuloy tayo. Basta ang mahalaga may karsada at may gasolina yung ating minamanihong sasakyan. At hindi natin kabisado yung area, pero madali naman natin makikita yung ating hahanaping location. Basta tuloy-tuloy lang po tayo mga amigo. At happy lunch sa breaks po sa ating mga kaibigang nagtatrabaho, o kahit na yung walang trabaho po, yung mga marites, happy lunch po sa inyo. At magluto-luto na po muna tayo mga marites, kasi mahirap na yung magutom yung ating pamilya. Baka mamaya umiiyak na yung inyong mga anak doon sa inyong bahay at hindi pa kayo nakakapagluto ng pananghalian. Ayan, ingat-ingat po at enjoy lang po sa buhay. At paminsan-minsan po makikipagmarites din tayo. Talagang ganyan ang buhay At kailangan din po natin yan sa ating buhay, yung pagkikipagkwentuhan sa ating mga kaibigan. Ayan, shoutout po muna tayo sa ating mga kaibigang subscribers, sa mga silent viewers po natin, mga amigo. Maraming salamat mga amigo sa inyong pagsuporta sa channel ni amigo. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo at papasaan pa at makakatama din po natin yung ating pupuntahan sa ngayon. Sa ngayon po kasi nandito po tayo dito. Ang alam ko po kasi dito po tayo dumadaan sa may gilid ng Pasig River. Sa bandang kaliwa po tayo papunta ng Pasig, galing ng Pasig. Papunta ng Pasig pero galing ng Pasig. Magkaiba po ng part yun, magkaiba ng distrito yung ating pinuntahan at saka yung ating pupuntahan. Ayan pa, galing tayo doon sa may hindi ko alam kung anong basta
nakita ko po sa karatula niya is Evangelista Avenue at papunta po tayo ngayon sa Pinagbuhatan Pasig sa may interior Lucas Street na Pasig City, sa may Pinagbuhatan na interior Lucas Street, Pinagbuhatan Pasig City. Yung sakto po yan ating pupuntahan at samahan niyo po kami sa ating paglalakbay papunta ron dahil ito po ay more or less mga 13 kilometers po itong ating tatahakin. Medyo siguro kung diretso ang daanan siguro nasa 5 kilometers lang to 6 kilometers dahil paligo-ligo or pa kurba-kurbada yung ating dadaanan kaya humahaba talagang ganyan ang kalsada. Wala pong diretsong kalsada malibang kung doon kayo dadaan sa Skyway o sa Expressway or sa North Expressway. Ayan mga amigo at medyo hindi maganda yung panahon sa ngayon gaya ng nasabi ng inyong amigo kanina na makikipagpartagulan tayo sa trapiko at saka sa ulan. Ganyan lang po yan po ang buhay ng isang driver sa kalsada, yung makikipagpartagulan ka sa trapiko. Pero ingat-ingat po sa pagmamaneho tayo mga amigong driver at saka sa mga amigo nating rider. Ingat-ingat po tayo sa ating pagmamaneho. Ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo at hindi ko alam kung saan part ito pero ang lakas-lakas na po ng ulan at mag-iingat po tayo sa mga kaibigan nating mga amigo nating driver dito sa Pasig City. Ayan, basta tuloy-tuloy lang po at sama-sama tayo sa buhay. Ayan, halika kayo at ingat po tayo. Ayan mga amigo, nandito na pala tayo sa may tinatawag na floodway, yung daanan ng tubig. Ay, daanan ng baha pala, daanan ng baha. Ay, bakit ba tinawag na daanan ng baha ito mga amigo? Ano ba ang ibig sabihin ng floodway? Ayan ayan wala lang magawa ang inyong amigo na driver at medyo kwento-kwentuhan lang tayo ng konti. May nakapagpulong po pala sa akin na ito daw po ay tinatawag na floodway yung ating dadaanan. Sabi ko nga bakit tinawag na floodway? Ano ibig sabihin ng floodway sa Tagalog? Ibig sabihin daanan po ito ng baha mga amigo. Ayan, joke lang yan siyempre para hindi tayo maboring sa ating pagmamaneho sa ating paglalakbay papunta sa Pinagbuhatan Pasig City. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo at hindi pa rin tumitigil si dakilang ulan at hindi pa sumisilip si mahal na araw. Ganun pa man, maraming salamat po sa Panginoon sa pagbibigay ng maraming tubig sa atin kasi karamihan ng ating mga amigo na nangangailangan ng tubig kasi nung mga nakaraang buwan kagaya nung July medyo sobra ang init at sabi nga ng mga company na nagsusupply ng tubig sa ating mga amigo sa bawat bahay ng ating mga amigo at amiga magrarasyon na kaumpisa lang ng rasyon nung biglang magbigay ng Panginoon ng maraming tubig. Hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin yung pagbibigay niya ng tubig. Ganun pa man maraming salamat po sa Panginoon sa mga biyayang ibinigay po sa atin sa buong kapuluan
mapuan ng kamay nila. Ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo at ganyan talaga ang buhay ng isang amigo. Pag si Lord na pag nagbigay ng biyaya, tuloy-tuloy umaabaw at siksik at liglig. Kaya ipagpasalamat din po natin yung ating natatanggap na kung ano mang ang biyayang ibinigay sa atin ni Lord. Ayan, tuloy-tuloy tayo mga amigo. At sabi nga nila sabi nga nung nagpulong sa akin, ito raw ay floodway area kung tawagin. Kung sabi ko nga anong ibig sabihin ng flood? Yung flood hindi pa baha yun, binabaha yung area. Kaya daanan pala ito ng bayan mga amigo. At tuloy-tuloy lang naman po tayo, nagbibiro lang po ang inyong amigo at ang inyong driver. At maraming salamat sa pagsubaybay at sana tuloy-tuloy po hanggang matapos ang ating video at mag-enjoy po tayo sa pakikinig ng music ni amigo nyo. Ayan, tuloy-tuloy naman po tayo. Andito na tayo ngayon sa area ng Floodway, Pasig pa rin ito. At doon sa unahan medyo kakanan tayo at papunta na po yun sa kabilang area na naman. Ayan, God bless po at enjoy lang po tayo sa pakikinig at panonood. Yan mga amigo, nandito pa rin tayo sa may floodway, almost 6 kilometers kasi itong floodway na to, kaya medyo mahaba-haba yung nakikita nyo dinadaanan natin. Ayan, at least nakalagpas tayo ng floodway ngayon, kumana na tayo dito sa kabila, pero part pa rin po ito ng floodway. Ayan, kung napapansin nyo yung Ilog Pasig, yung tulay po ito. Tumawid na po tayo, kumanan tayo papunta rito sa may kumbaga sa kabayanan ng Pasig. Ang way po natin papunta tayo ng Pasig City Hall sa may papunta ng Pinagbuhatan. Tama, ay mali. Talaga ngayon hindi kasi kabisado ni Jose yung area, pasensya na po. Wala po si Jose, wala pong area dito si amigo. Ang inyong amigo po ay hindi taga Pasig, bagamat nung araw medyo napatigil tayo ng kaunting panahon dito sa Pasig City, yung area dito po sa may Pinagbuhatan. Kumbaga nung araw kasi yung mga amigo ito hindi pa masyadong crowded yung area na to. Kung saan yung inyong amigo ay napatira din dito sa area na pero dahil medyo dumadami na ang mga nilalang amigo, mga amigo, dumadami na tayo mga nilalang sa mundo. Hindi na natin matandaan kung saan yung area dito sa hindi na natin matatandaan kung saan yung area dito sa Pinagbuhatan na tayo ay natulog ng medyo matagal-tagal ding panahon. Nung araw na yun mga amigo, nagtatrabaho tayo kung saan tayo nagtatrabaho sa isang processing food company sa may boundary ng Pasay City. Ayan,
Masisi na Maynila. Kung saan mga amigo umuwi tayo dito sa Pasig. 45 minutes nararating po natin yung Pasig from Top Avenue to Pasig. 45 minutes, just 45 minutes or less than 45 minutes. Ganun po kabilis yung truck yung transport ng araw. Pero dahil madali na po nilalang dito sa Metro Manila. Lakapure kita rikerole mae kailele atang karere tau kita iwa pawe. Buhaya driver ko at enjoy lang po tayo sa ating at makinig lang po tayo ng musik at ito tuloy tayo makakapit. Ola jadi ina
your secret kisses set me free from something, but I have believed for a long time. I don't care about such a trivial life, irresponsible love like this. Yeah, we don't need some promise about, we don't need faith, we don't need reality. Any single thing is momentary dream. That's why you just say I love you. Ooh, yeah. I know it doesn't go very fast. Sincerely, cause I always satisfy all the things. I'm crossing this wonderland, it's not so easy. So I look for somewhere that can relieve me. Ayan mga amigo, nandito na tayo sa Pinagbuhatan, Pasig City at hinahanap na lang po natin I yung area na fly isang from flower ng to ating flower social in worker, yung all ating that is by my nest. yung ating kliyente rito na bibisitahin. Kasi po yung mga linalakad po namin yung mga kliyente, yung mga member ng GSIS at saka ng SSS na nagkaroon ng aksidente sa trabaho. Meron mga napilayan, naputulan ng paa, naputulan ng daliri. Basta member po ng GSIS at saka SSS at saka yung mga OFW nating kaibigan na mga seaman or mga seaface na mga OFW, po sila entitled po sila makatanggap ng tulong mula sa ating opisina. Yan po ay binibisita ng ating mga kaibigan, mga amigong social worker. Ganon din po ng ating mga nire-recommenda po siya ng ating mga kagaya po ng SSS at saka ng GSIS sa ating opisina para makatanggap ng panibagong tulong or bill kung anong mga assistance ang nararapat sa kanila. Ayan yan naman po ay libreng ibinibigay sa ating mga kaibigan. Ayan mga amigo, hanggang dito na lamang po yung ating vlog sa ngayon at maraming salamat po mga amigo sa mga supporters natin na patuloy na sumusubaybay. Salamat po, bye bye.